Hi vlog, welcome to my guys. Ito po yung squid spicy wowings. So, gagawa po tayo niyan. Maglagay po tayo ng mantika sa kawali. At i-blends po natin yung mga avocados na pampaganda at pang-toppings mamaya sa ating squid spicy wowings. So, gawa ko yan sa carrots, bell pepper, onion leeks, konting mikos-mikos. At idagdag po natin diyan yung onion leeks at saka yung onion rings. Yung sili mamaya na guys. May sili po tayong gayat guys. Labuyo po yan. Kasi spicy. Yan yung onion rings guys. Idinagdag na po natin konting kusmi-kusmi. Hanguin na po natin guys at itabi or i-set aside para i-toppings natin guys, pang garnish mamaya. Yan yung onion leeks, kung tawagin ay sibuyas dahon na malalaki, leeks, onion spring yung maliliit. So atin na pong i-set aside guys. Hanguin natin, tabi lang natin dito, huwag sa gitna, tatabi. Yan. So mamaya guys, maging wowings na yan guys, spicy squid wowings. So, maglagay din ako ng tostadong bawang. Tinusta na po, sa akin, tinusta po. Tinusta po yan kanina. So, yun. Para maging chili oil siya, guys. Yan. Igisa natin yung labuyo. Sa mantika. Siyempre, igisa sa mantika talaga. Yan. Kunting kusmi-kusmi, guys. So, magdagdag po tayo ng tomato paste. Pwede rin tomato sauce kung meron kayo, pero ako meron ako tomato paste dito para may kunting dagdag kulay sa kalasa din. Dagdag din ako ng ketchup para tumingkad pang kulay at pampalasa. Yun, tuyo para makompleto ang lasa. Nagdagdag akong patis. So, may pamintang durog. Naglagay din ako ng suka. Uy! Para may kunting sipa. So, para mapatay ang asim ng suka, naglagay din ako ng asukal. Kunting kusmi-kusmi lang yan guys. Para maging wowings. So, nagdagdag ako ng pangpawawings, granules. Para maging wowings. Parang kulang pa sa anghang guys. Yun, chili powder yun, chili powder. Tikman natin guys kung wowings na. Mukhang okay na ang sipa ng anghang guys. Spicy na, okay na. So maglagay na po tayo ng cornstarch para maging sticky at kapit na kapit doon sa spicy squid, para maging sticky. Yan po ang sauce natin ngayon. Yung squid pala guys, or pusit, na-blanch ko na po yan sa tubig guys. Pinakulaan ko ng saglit para di matigas. At tinapon ko na po ang kanyang gatas. So dito, maging wowings na siya guys. Kunting kusmi-kusmi. Maging squid spicy wowings na yan. So, ilagay na po natin yung mga binablanch nating pangpaganda kanina guys. Yan, yung kalahati lang. Ihalo natin yung kalahati. Kasi yung kalahati, ilagay natin sa ibabaw para maganda tingnan sa mga mata. Napaka-wowings guys. Napaka-wowings. Okay na. Kayang-kaya ninyo guys. O yan na po guys. Maganda na tingnan sa mata na. Ilagay na po natin yung nasita side kaninang pangpaganda. Squid spicy. Kayang-kaya ninyo yung gayahin guys. O, hanggang dito na po ako guys.